Kangkong chips. Promise, ang sarap. Ala, ang sarap, eh. Mm. Mm. Yummy, crunchy. Lumalagat. Ayan, umpisan na natin. Ito yung cornstarch. Kailangan yung magagandang dahon ang piliin nyo na kangkong, hindi yung may mga sira. Lalagay ulit tayo ng chicken. Yes, ganda no? Kangkong chips. Lagay natin yan. Lagay natin yung ibang maluto. Ano tayo nagkakain ng kangkong chips. Ano yung pagkaluto nito? Guys, huwag niyong kalimutan subscribe niyo po si Ate Emma TV. Hindi malakas yung apoy, hindi rin mahinang-mahina para maganda yung pagkaluto ng kangkong chips natin. Pag isaw-saw sa ketchup, kahit na anong sausawan dyan, pwede yan. Pwede dito. Pwede rin naman hindi sausaw. Kainin na lang na ganito. Ayan. Ito yung tinitinda nilang kangkong chips din. Kangkong chips. Promise, ang sarap. Ala, ang sarap, eh. Mm. Mm. Yummy, crunchy. Lumalagat pa yung promise, masarap siya. Wala. Special kangkong chips. Sarap talaga. Wala, promise, ang sarap. Sobrang sarap. Ubus ko na yata. Ubus ko na yata. Sarap. So,
Hari na kayo. Ano pa yung hihintay nyo? Magluto na kayo ng kangkong chips. Wala special kangkong chips. At huwag niyong kalimutan na rin subscribe si Ate Ima TV. Bye!